Konnichiwa guys! Konnichiwa! This is Mischelle de los Santos ng Keito-chan Channel at nandito po ako ngayon sa Shizuoka, Japan. Ang season namin dito ngayon sa Japan ay autumn pa winter. So kapag lumabas ka sa labas, medyo malamig na. Yung simoy Pasko na. Kaya naman po, yung mga kasama nyo sa bahay, kung nanlalamig sila sa inyo, meron po akong sagot dyan. Tuturuan ko kayo kung paano natin sila paiinitin. Ang ituturo ko sa inyo ngayon ay isang Japanese dish na popular sa Japan kapag winter, kapag malamig, kapag ganitong autumn. Ituturo ko sa inyo ng mabilis, masarap, at healthy pa. Sa putahing ituturo ko po sa inyo ngayon, kadalasan gumagamit ng pork o chicken. Pero ngayon po, chicken ang gagamitin natin. Plus, mixed vegetables like potatoes, carrots, onions, at mas healthy kung lalagyan natin ng broccoli. Ang ituturo ko po sa inyo ngayon ay madali ang paggawa ng stew. At dahil gagamit ako ng chicken, tatawagin natin itong chicken cream stew. Ang pinakamahalagang sangkap sa paggawa ng stew ay tinatawag nating roux. Dito sa Japan, napaka-busy po ng mga tao. Hindi lang po yung mga Hapon, pati po kami. Kasi po, pare-pareho po kaming nagtatrabaho. At dahil busy kaming tao, uso po dito yung tinatawag nating ready-made roux or yung mga roux in a box. Isi-share ko rin po sa inyo yung sikreto ng isang masarap na stew. So, simulan na po natin. Chicken cream stew.私も食べたいな、お腹空いてるから。ちっちゃい子はブロッコリーを茹でます。さっき切ったやつね。 2 minutes. 2分間。So, ayan, mag-start na po tayo. Nai-ready na natin lahat ng ingredients. So, papakita ko sa inyo yung procedure. Napaka-simple. Magte-thank you kayo sa akin kapag ka napanood nyo itong video na to. So, okay, ito na po. Bubuksan natin ang kalahan, syempre. Sa tamang apoy. Okay? Ilagay ang olive oil. Tapos, unahin yung ilagay yung onion. Tapos, isunod yung matitigas na gulay tulad ng carrots. Tapos, patatas. Ano pong iba, piniprito nila ng konti yung chicken hanggang maging golden brown. Ako sinasabay ko siya, ginigisa ko siya. At
ito na po yung chicken. Hinat natin siya sa bite size. Tapos kung medyo maalat yung panlasa nyo, hindi kasi magandang maalat sa katawan, hindi ako gumagamit ng mga bechin o kung ano-ano mga pambudbod. Pero kung kayo, pwede rin, masasarap siya kung ganun ang gusto nyo. Pero ako kasi gusto ko yung natural na lasa ng gulay tsaka ng chicken. Tapos yun din ang gusto kong ipayo sa inyo kasi healthy yon. Hayaan lang natin siya hanggang medyo ma-brown-brown yung chicken. Tapos, add natin yung 800 ml ng water. Ito 500 lang, so kailangan ko pa ng 300. Ilagay ko siya. Another 300 ml. Tapos takpan natin. Hahayaan natin siyang kumulo ng 20 minutes. Ayan, sinet ko ng 20 minutes. Ayan, naririnig niyo naman tumutunog na. Pagkulo niya, patayin niyo yung apoy. Ito na po yung sikreto ng masarap na stew. Mabilis, masarap. Ito po yung ginagamit ko. Ito yung tinatawag na Rui in a box. Yung mga ready-made. Yung iba kasi gumagawa sila butter, flour, gawin nila yon. Ako ito lang. Kasi busy tao ako. May inaasikaso akong anak. Laging nagmamadali. So, okay sa akin to. Pero syempre, iba-iba po yan. Marami pong klase nito, Ruina Box, kagaya sa curry na ginagamit. Marami po nito. Pero ako kasi gusto ko yung lasa nito. Hindi ko to pinopromote ha. Wala po ako napapala dito. Hindi nila ako model. Ito lang po yung gusto kong lasa. Gusto kong itry nyo. Pero sana kung hindi nila ako model. Okay, so ayan. Ito yung tsura niya. Bubuksan natin. Ganito yung tsura niya. Buksan. Pinatay niyo yung apoy ha. Tapos ilagay niyo. Ikalat niyo siya kasi mamumuo siya eh. Ito yung magpapalapot sa stew natin. Tapos, hayaan lang natin siyang matunaw. Ako, iniiwanan ko siya ng 5 minutes. Nakaganyan lang. 5 minutes. Ayan, na-share ko na yung sekreto ko kung bakit masarap ako magluto. Pero hindi ako nagsisisi. Kasi alam kong ilalike nyo yung video na to at magsasubscribe kayo ulit sa channel ko. Magsasubscribe kayo. At baka mag-aya pa kayo ng friends. Kasi may matututunan. Lalo na ngayon na malamig, masarap yung medyo mainit yung food. Ayan, nailagay na natin yung roux. Next is, ilagay natin yung broccoli. Mahinang-mahina yung apoy ha. Kasi luto na siya eh. Ayan, nakikita nyo ba ang lapot? Nilagay ko yung broccoli. Tapos, sobrang lapot siya. At gusto ko pa siyang maging creamy. Paano ko gagawin?
Dadagdagan ko siya ng milk. Naka-ready na yung milk. 200 ml. Eto, niready ko na siya kanina eh. $200 ml milk. Ang sarap. Tignan ko lang kung di kayo halik-halikan ng asawa nyo kahit amoy tapos nyo lang magluto. Yung mga anak nyo, yayakap sa inyo. Mami, ang sarap ng luto mo, maririnig mo yun. Tapos bubulong ka. Thank you, Michelle. Thank you, sekretong shinare mo. Eh, na po yung tsura niya. Yan. Pwede nyo siyang iserve sa bread or sa rice. Mas gusto yan ni Kato dyan sa rice. だってお腹いっぱいになんないじゃん。パンって。 Mama, no ah? Yung singkalay ka. Okay. Ahoy. Mainit. Mainit. Nandiyo ba nandiyo? Do this ka. お肉多めに入ってて嬉しい。全部美味しい。 Try mo yung chicken. お肉いきます。3、2、1。 Do this ka. おいしい。おいしい。 Ito ni? Masarap. Masarap. Yan! おいしいよ。 Nilagyan ko siya ng milk. 牛乳使ったんだこれ。 Oh. クリーミーですね。 Soup. 滑らか本当に。 Creamy? なんか甘いんだ。 So, ayan po ang reaction niya. Manamis-namis daw. Dahil yun sa mga gulay. なんかスーパーないんだから。 Okay, so itatry ko din yung lasa niya. Pwede kayong gumamit ng basil or yung parsley para sa ibabaw niya. I mean kasi basil, gusto ko yung lasa niya. Oh. おいしい？ Wala to. 自分で作ったのを食べてください。おいしい？わかったじゃん。 Tama lang yung sarap ng meat. Yung chicken. Manamis-namis. おいしいって。 Broccoli. よかったね。作れって。 Mm. ご飯食べないのママは。 Tamang-tama sa malamig na panahon. おいしいってよかったね。 Tamang-tama sa malamig na panahon. Mainit sa katawan. Ita. Paborito ko to. おいしい？ Daisuki. これ好きなの？ Daisuki. これ。 Hindi dahil luto ko, kundi masarap po talaga siya. わー、すごい美味しそうだね。はい、ママが作ってくれたシチューを試食します。いただきます。はい。シチューから食べる。 Water でしょ。熱いよ。ぬるいの？大丈夫。美味しい。ちょっと人参硬いかも。チキン先に。そう。いただきます。どうですか。お肉柔らかい。ちゃんと噛めるから美味しいです。しかも
じゃがいも and chicken. じゃがいもちょっと硬い。硬めにしたまま。熱い。Do. Ang isinare ko po kanina ay yung mabilisan pero sure ako na masarap na pagluluto ng stew. Itry nyo po sa inyong mga bahay. Lalo ngayon malamig, masarap ang mainit na stew. Mischelle de los Santos po ulit ng Keto Chang Channel. At kung may natutunan po kayo, paki-like ang aking video at mag-comment na rin po kayo kung meron kayong hindi mga naintindihan. At please, subscribe! Keto Chang Channel. Bye!